Good evening kabalen, and how is it going? Papunta tamo ngayon ng Lakeshore, Pampanga para mamasyal kitang pinakasikat na pasyalan kini, especially balang darating Pasko. Punta tamo kini para akit tamo nung natin pa magbayo or latest update kini king gawarang pasyalan kini king Lakeshore, Pampanga na talaga namang patokya karang taong bisang mamasyal. Walang pampamilyayan talaga ini. Bali atin tamo ring eyeball ngayon kaya betala rin kaya katamong grupo kayang Honda Adv kabalen. Ating gagamitan ta palang motor ngayon apin ng TVS XL100. So na kami Lakeshore. So ayun kabalen, chuta na kayang Lakeshore. Imita na laretang kaya katamong grupo kaya huling atin tamong ibingin kaya nidagawan. So ayan, welcome to the Lakeshore, enjoy your stay. So nakarakal tao ngayon dakal pang lulog kasi Sabado. So ayan yung itsura na ng Lakeshore ngayon in date tamo November 12. So ayan, potalong po palagi ating entrance sa 50 pesos. Bali Santa's Mail, ating Santa's Mail din So chula kanya rin pwedeng puntalan activities kaya king Lakeshore. So patungan tala pa rin kaya beta mo ngayon kayo so arin na ay tayo kayo arin na kaya beta mo ha. Ini oh. Hello, madam. Para tama daw. Proylandas. Oh. Ano na rin abeta mo? Proylandas. Ikaw ba itong mga big bike? Linot? Ba, kararatang pa? Oo, ikita.
So bali may-ari ng meeting mi kareng kikatamong kagrupong Honda Adv kabalen at ngayon naman munta tamo kitang food court para lumabi tamo nung nanong apang tamo ka rin. Pero sabi da ng karakal mamang ka rin kumubalo nung madakit tamong pesto. Pero try tamo bang kanita akita mo nung naning sitwasyon ngayon ka rin. So sabi raping crowded ka no. Apunta ko ya. Ay, yan! At ay ni pining sitwasyon kaya niya. Sobra karakalmamangan. Balambot makaba yung pila. So kumubalo ka rin kaya ko nung nanong desisyon din nung kaya ni kaya mangan o mga nakamiking kilwal. Kasi para na kaming maranap kanini at kaya pwedeng magpila balang pilaan mi sapak. So ay ni pen pag desisyonan mi na lumala kami mo kaya na kami kilwal mangan huling na kaya pwede magpila kaya ni badis oras na kami. So palwal tanang yan ni kaning Lakeshore. At kabang palwal kami, mag-video tampang mo rin, lawin tamo nung nano pang apakit tamo kini. Bang kanita nung bisa ako magpasyal kini yung Lakeshore, akit yun nung nanong itsura at makanano lang karakal din tao. At nung nano lang events gagawan na kini, timore ning clown na rin, bala mo rin ang atsuk yung Baguio, itang Green Army, pigya pusan din. O nang rin, ating gold, ating purple, ating blue. So, may iliwala itsura. Atin mo naman palang bangka kini na pwede kang mag-rent. Kung mabalo magkaning bayad per head. Pero alos siguro mga apulo or patasing pwedeng sagay kini. At idurot na kayo getang lake. So ay depend. Bala mamasada naman detang kaya makapila la retang sasagay getang pinaka port na. Para wala rin kasama tao sa picture niyo. Ito po mas maganda na. So bali linol tanang nga ni katang pasyalan kang Lakeshore at nga ni paulita na. At kaya ni mo rin mayari in kaya katamong video nga ni. Nung mega-enjoy kayo kayang pamanalbe, please do like, share, and subscribe. At hinta mo rin Facebook page, paki-like and follow na rin. So see you when I see you kabalen. And Proylandas is signing out.